The views and opinions expressed on all radio shows broadcast on Tom's Radio Toronto are entirely those of the hosts, guests, and callers who are entirely responsible for all show content and do not in any way reflect the opinions of Tom's Radio Toronto or its staff. These broadcasts are presented and made public as entertainment and general information only, in the hope that they will be entertaining and informative to listeners. They are not intended to diagnose, treat, cure, or mitigate in any way any disease or condition or to promote any specific lifestyle, belief, religion, political affiliation, or other personal practice, nor is the information presented necessarily accurate or verifiable. Tom's Radio is back. And of course, ito po inyong kabayan Mondatol. And here is your news at 4. Top story at this hour, PC and Liberal deadlock going to the finish line. Wow. With just 12 days left in the federal election campaign, the two leading political parties appear to be locked in a dead heat with neither of them poised to win a majority government according to national polling data. So how can the liberals and conservatives move the political needle in their favor, and where do the other parties stand? According to Nanos Research nightly tracking data conducted for CTV News and Globe and Mail, which was released Wednesday morning or this morning, the Conservatives have 32.6% support among Canadians and are in a statistical tie with the Liberals at 31.6%. The NDP is behind at 21.1% support, followed by Bloc Québécois at 5%, the Green Party at 4.4%, and the PPC at 4.3%. Nick Nanos, founder and chief data scientist at Nanos Research, said the party leaders might have the opportunity to shift the momentum on their side at the two official debates this week. Liberal leader Justin Trudeau, Conservative leader Erin O'Toole, NDP leaders Jagmeet Singh, Bloc Québécois leader Yves François Blanchet, and Green Party leader Annamie Paul are expected to square off at the French debate tonight and the English debate tomorrow night in Gatineau, Quebec. People's Party of Canada leader Maxime Bernier will not be allowed to participate in the debate because he did not meet the criteria established by the Independent Leaders Debate Commission. Well, it's almost tied with the plus and minus 1%. It is a tie, statistical tie between the Liberals and the Conservative Party. All right. Anyway, it is your choice. Who wants more to win the majority? Of course, it is the majority party who could be ruling the government. They should the party must win at least 170 ridings or MPs to be declared the majority party, and possibly could replace Justin Trudeau as the prime minister after the election. And could Erin O'Toole do it? Let's see. I believe so. If the voters will make a right vote or choosing, I believe Erin O'Toole will become the new prime minister. But it would be another minority government. Okay, talking about Ontario. Well, Ontario province logs fewer than 600 new COVID-19 cases for third straight day. Good news, mga kababayan. Ontario has logged fewer than 600 new COVID-19 cases for the third day in a row. And officials said the majority of infections continue to be identified
in unvaccinated people. This morning, officials reported 554 new infection as well as 16 more deaths related to the disease. The Minister of Health says that the increase in death is the result of a data catch-up and that 11 occurred in the last week, with the remaining 5 more than a week ago. The new infections mark a slight decrease from the 581 cases reported yesterday or Tuesday and the 564 cases reported on Monday. Prior to Monday, the province logged 5 consecutive days in which the daily case count was above the 600 mark. The rolling 7-day average of daily cases now stands at 732, up from 728 a week ago. With 21,840 COVID-19 tests processed in the last 24 hours, the Minister of Health says that Ontario's positivity rate is about 3.3%. Natatawa na naman itong Marin Sendang ko. She's watching now in Brampton. What are you doing in Brampton, Marin Sendang? Well, of the new cases reported today, the Minister of Health says that 418 were found in people who were not fully vaccinated or whose status was unknown. So, mga kababayan, magpabakuna po tayo. Babagsak niyan. Oras na marami pang mabakunahan. So I'm calling the attention of all Canadians, Ontarians in particular, to have yourself vaccinated. Help us, or let's help the government or the province of Ontario bring down the infection rate of COVID-19 here in our province. All right? Okay. Balitang Pilipinas naman sa COVID-19 pa rin. Duterte nagsorry. Wow! Nagsorry sa tumataas na COVID-19 cases. Mabigat to. Well, nagsorry si Pangulong Rodrigo Duterte sa gitna ng patuloy na pagtaas ng bilang ng COVID-19. Kung sabihin ninyo ako ang nagkulang, sorry. Ginawa ko ang lahat ko. Kung ang lahat ko kulang pa, patawad po. Yan lang talaga ang kaya ko, pahayag pa ng Pangulo. Sinabi rin ni Duterte na bababa rin siya sa pwesto balang araw, pero tinupad niya ang sinumpaang tungkulin sa Pilipino. Ito ang maiwan ko sa inyo. Bababa rin ako. Matatapos din ako balang araw. I will not be there for the longest time, pero sabihin ko sa inyo, yung oath of office ko talagang tinupad. Ani pa Duterte. Now, narito, tiniyak ni Duterte na walang korupsyon sa pagbili ng mga bagay na kailangan noong pumutok ang pandemya. Ako na mismo nagsasabing walang korupsyon, sabi pa ni Duterte. Ang una kong utos, pagputok nitong pandemya, my first order to Secretary Duque was buy all things kasi namamatay na yung mga doktor. Duterte said. Sinabi muli ni Presidente Duterte na siya ang nag-utos na huwag nang idaan sa bidding dahil mas tatagal ang delivery at mas marami ang mamamatay. Ako naman ang sisihin ng tao kung nagtutumbahan na yung mga tao dyan sa karsada patay. Kagaya ngayon, hindi man natin makontrol. Ang mikrobo is in the air. Lumilipad. Malas mo lang pag nahigop mo yung hininga ng katabi mo. O in front of you. Or ang hangin galing sa likod, nahigop mo. Yung hininga na may COVID, dagdag pa ni Duterte. Muli ring binanata ni Duterte ang isinasagawang investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee tungkol sa mga biniling gamit laban sa pandemya. Dahil isa lang anya itong uri ng pamumulitika.
Idinagdag nito na baka walang maipakitang nagawa ang mga nag-iimbestigang senador, kaya naghahanap ng ikagagalit ng mga mamamayan laban sa kanya. Bihira po yung makikita yung ganyang mga head of states, the president of a nation, asking forgiveness to the people who think that he could not perform or he did not perform his duty as the head of state. Buong mundo po, lahat ng bansa sa buong mundo dumadanas, nakaranas at dadanas pa ng nasabing COVID-19 pandemic. At lahat po ginawa na ng mga presidente, hindi lamang sa Amerika. Dito sa Canada na malaking issue po yung paghawak ng administrasyon ni Prime Minister Justin Trudeau sa pandemic. Ang laki pong issue niyan kahit saang bahagi ng mundo. Lahat ng bansa nagsasabing, resign na, Presidente, for not doing your job as the president who handles correctly. Walang pangulo o head of states maliban siguro sa New Zealand na isang babae na muntik nang mapag-zero infection. Ngayon po, nag-declare na ang New Zealand, wala na. Ngayon, meron na naman. Kaya galit na galit yung Prime Minister na babae ron. May namatay, isa. Isa lang. Ibig sabihin, hindi pa rin successful. Walang 100% na successful ang paghawak sa pandemya. Yung malalaking bansa, nagsorry ba sila sa mga mamamayan? Hindi po ba? Sa US, pinakamaraming infeksyon, pinakamaraming namatay tulad ng India. Nagsorry ba yung mga prime minister nila sa kanilang mga kababayan? Wala tayong narinig, wala tayong nabasa. Only President Duterte did it. Kaya kanina binabasa ko to ngayon. Binabasa ko lang ngayon to. Ibig sabihin, napakagaling na Pangulo. Itong si Duterte pala. Kung sabi niya, sa palagay niyo, hindi ko nagawa ang aking tungkulin sa paghawak ng pandemya. Sorry po. Napakakwampo nun. Mababagbag ang damdamin niyo. Sabagat he did everything. Hindi lang naman pandemya yung kanyang tinututukan. Lahat ng problema ng Pilipinas. Pati nga yung pagbigay ng mga ayuda, sa mga sinasabi ng mga naninira sa kanya. Ayun, nakatulong lahat sa kanya . Paano ba niya hahawakan ng maraming problema? Nag-iisa lang siya. Hindi naman niya katulong o katugang. Yung Vice President na inaaway din siya, sinisiraan din siya. Mahirap pong buhay ng isang presidente. Hindi siya naiintindihan ng napakaraming tao, lalo yung kanyang mga kalaban. Sisiraan siya, lalo yung Vice President. The Vice President is praying all the time for the President to step down para siya pumalit na Pangulo. Nakita naman ang ating napakaraming kababayan. Kaya nga yung mga Pilipino, ang taas ng kanilang trust rating o pagkilala kay Duterte. Inabot nga ng 81% siya na pinakamataas na maibibigay na tiwala ng lahat ng Pilipino sa mga naging presidente noon at ngayon. Pag ganyan namang babaw ka ng presidente. Naku, sabi niya, sorry kung hindi ko nagawa. Bihira yun. Sana pag-isipan ng ating mga kababayan, yung mga nakikita nila, the president has been doing everything he could for the sake of the Filipinos. Tingnan naman natin yun. Tingnan naman natin kung anong pwede nating magawa para sa ating bansa. Hindi yung tayo mismo, hingi ng hingi, bigay ng bigay nga ang Pangulong Duterte. Tayo ba nag-aambag ng kahit ano? Wala . Ang pwede lang nating iambag. Magpabakuna tayo. Let's follow the health protocols. But still, the Filipinos are not doing it. Imagine 52, ala pa nga ilang persyento pa lang ang nababakunahan.
Tapos nagagalit ang hindi ka marunong humawak si presidente ng pamamahala ng COVID. O, pinagre-resign siya. Sino nagpaparesign? Bakit pinagre-resign? Vice President lang ang pwedeng magpa-resign dyan eh. Dahil siyang papalit with still several months to go bago bumaba ng pwesto ang presidente. O tinanggap niya kunyari, hindi naman kunyari, totoo, tinanggap niya. Rekomendasyon ng kanyang PDP laban ko si Wing na siya tumakbong Vice President. Bakit? Di ba? Mag-iisip kayo ng bakit. Pag hindi nyo naisip ang dahilan yan, mahina ang mga kalaban ni Pangulong Duterte. Okay? So, Marcos will run for president. Babasahin po natin, pag-uusapan natin ang balitang yan sa pagbabalik po ng News at 4. Don't go away. Some words from our friends. Our company is committed to providing truthful, honest, competent, and result-oriented service through advising and representing our clients in Canada and overseas in a wide range of immigration matters. We focus on providing support, building dependable relationships, and promoting success. We are dedicated to understanding what results you want and to helping you understand what actions we can take on your behalf. Marcos bukas na sa pagtakbong presidente. Kinokonsidera na ni dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagtakbong presidente sa 2022. Paliwanag ni Marcos, kinokonsidera niya ang pagtakbo sa pagkapangulo dahil marami sa mga taga-suporta niya may gusto nito kaysa targeting niya muli ang vice presidential bid. Dagdag pa ni Marcos kung pagbabatayan na ang mga survey ay mas malakas umano siya sa presidential election. In fact, kung titingnan mo yung survey, I do better in the presidential survey than the vice presidential survey. So yes, I think that's a common sentiment that many of our supporters want me to run for the presidency. Aniya pa sa isang virtual forum. That's the reason why I even considering it. Because andyan talaga yung suporta, dagdag pa ni BBM. Matatandaan noong 2016 na tumakbo si Marcos sa vice presidential election pero natalo siya kay Vice President Lenny Robredo sa tinatawag na malaking issue ng Dayaan. Alright, now po, ay nakikita na po, tingin ko dito 98% na. Ito sasabihin na ni BBM o ni Bongbong Marcos ang final na niyang decision to run for the vice or rather the presidency. Ang tanong lang siguro, medyo inaayos pa nila kung sino ang kanyang magiging vice president. Pag nagsama po itong si Inday Sara, sapagkat si Inday Sara, sinabi niya hindi siya tatakbong presidente. Baka vice president. Nobody could beat the tandem of Bongbong and Inday Sara. Sabihin na nating inaayos naman
ni Congressman Lito Atienza ang pagsasama nila Isko Moreno at Manny Pacquiao or Manny Pacquiao and Isko Moreno sapagkat sinasabi ng karamihang mga disipulo ng dalawang to na sila ang karapat dapat namumuno sa Pilipinas. Sino? Si Isko or si Pacman? Yun lang po ang tanong dun eh. Hindi nila, ang tingin ko rito, hindi magkakaayos to sapagkat yung dalawang yan, lalo si Manny Pacquiao, hindi bababa yan sa pagka-vice president. Sapagkat sinabi na niya, I will run for the presidency or senador o magnituro but not the vice president post. Bakit nga naman gagastos ka na ng malaki, vice president pa? Alam mo naman, ang tao, pag nag-ambisyon at may pera, may mga sinasabing guns, gold guns and whatever. Tatakbo. Ika nga natin, dami yata biniling sapatos na pantakbo sa Amerika. Tewa natin yan. Pero talagang inaayos po yan. Yun ang balita sana. Sinama ko na lang dito. Inaayos na ni Buhay Party List Lito Atienza ang posibleng pagsasama nila Isko Moreno at Manny Pacquiao or vice versa bilang political tandem na hahamon sa i-endorso ng PDP Laban Kuse faction. Ayan, ang problema initsapera na ng PDP Laban si Manny Pacquiao sa kanilang senatorial slate. Sinabi naman ni Pacquiao na magkakaroon sila ng convention ngayong September 19. Ayan, para ihalal ang mga bagong pamunuan ng PDP Laban Pacquiao wing. Nga natin, At posibleng sabihin na ni Pacquiao na siya ang tatakbo. Pero, depende pa rin po yan sa Commission on Election kung sino ang papanigan ng COMELEC na siya ang magiging ruling party. Ayun, sino sa dalawang paksyon ang kikilalanin ng COMELEC? Hihintayin pa natin. Di po kasi nagbigay ng exact date ang COMELEC kung kailan nila ihahayag ang desisyon sa apilat ng dalawang grupo. O di po ba? Ewan ko. Kasi malabnaw tinanggap ni Presidente Duterte ang endorsement ng PDP Laban, yung kanilang faksyon na siya ay tumakbong vice president. Nag-beg off naman itong Senator Bongo. Ayaw niya. Sabi niya, hindi ko naman ambisyon maging presidente. Correct, tama, tumpak. Para lang si Kanya, kung natatandaan nyo, mga kababayan, si Noli Boy Di Castro, wag na raw siyang tawagin boy, hindi na siya Noli Boy, kundi Noli. Noli Di Castro. Ayun, tumakbong senador yan. Pinuntahan kami, mga kaibigan. Ako, kaibigan ko yan. Kami nila Gus, Soco Abelgas. Kami magkakabarkada nung araw. Alright. Tumakbong senador, nanalo. Sinuportahan ng ABS-CBN, tumakbong si Vice President, nanalo. O di po ba? Ang nangyari nung manalo siya, nung tapos na ang term niya, ano nangyari? Hindi na tumakbong presidente. Bakit? Alam niya hindi siya mananalo Ganun lang naman talaga. Hanggang dun lang ang kanyang odyssey. Ika nga, yung takbo ng kanyang political career. Yung naging bilyonaryo ata itong si Noli Di Castro biruin mo yun, nahabla pa yun ng bilyon yata sa National Housing Authority na kanyang pinamunuan. Ganun lang yun Hindi po ba? Si Pacquiao, ayaw niya ng vice. Sabi niya, mag-aambisyon ako yung pinakamataas na. Correct! Ako sangayon dun Kung mag-aambisyon ka, taasan mo na. Yung pinakamataas na alam mong pwedeng abutin ng tao. Pero yun nga lang, hindi mo masasabi kung ikaw ay mananalo. Sapagkat hinihintay pa ni Pacman, yung mga ibibigay yata sa kanyang, kumbaga sa mga Pilipino po, sa aming mga tagay, pangitain. Ika nga, blessings from the one that created
all of us. God is alive. God is always looking us down. Sino ba ang pagbibigyan ko rito? Naniniwala itong si Pacquiao sa destiny na sinasabi ng kapalaran ng tao. Huh? Pero bakit hindi niya pinaniniwalaan si Rodrigo Duterte na siyang ginawa ng Panginoon Diyos na maging Pangulo at manalo ng 2016? O ngayon, nag-aabang si Pacquiao ng blessing ng Lord? Ba't hindi niya pinaniniwala? Sasabihin niya, only God could make me run for the presidency. Hihintay yung kanyang mga kan. Ano ibibigay sa iyo? Hindi mo nga pinaniniwalaan eh. Nagsasalita ka lang ng kuwan eh. Sapagkat kung naniniwala ka sa blessing ng God, pinaniniwalaan mo si Duterte sapagkat siya ang inilagay ng Diyos na maging Pangulo ng 2016. Anong klaseng paniniwala ang sinasabi ngayon ni Manny Pacquiao? Still waiting for God's blessing. Hindi ka bibigyan. Hindi mo pinaniniwalaan eh. At saka, yun nga, naging preacher ka. Kaya nung hindi ko pa nga nakilala si Quiboloy na hindi ko pa siya pinapakanood, SMNI niya. Wala eh. Bali wala sa akin yan eh. Ngayon, bigla ko nung nagpipreach ka na sa US, dito, sabi ko, paano naging preacher si Pacquiao? Paano naging ano yung minister niya? Anong ministry niya? Yung ganon. Ako hindi ako nagkukon dyan. Kasi ang nakikita ko lang malakas talagang totoo. Iglesia ni Cristo. Jesus Lord. Ayan. El Shaddai. Yung mga yan taong yan magkakasama nung araw na nag-aaral yan. Hanggang sa nakilala ko na nga. Kingdom of Jesus. Kingdom of Jesus. Ito nga kay Pastor Quiboloy. Ito to eh. Lahat sila nagdaan sa mahabang pag-aaral. Si Pacquiao yung college doon niya, 11 years. Unbelievable. Ako liberal arts. Graduate ako ng political science, NCBA Manila. Ako pa nga naging presidente ng Association of Liberal Arts Students, ALAS. May record po sa NCBA Manila. And tagal, 4 years actually yan. Tsaka attend ka, may transcript of records ka to show na tinapos mo talaga. Madaling magpakuha na nakatoga ka eh. Siguro, pares tayo naging working student, pero you cannot finish in 3 months. Anyway, nasa sayo na yun eh. Ika nga na to, pero yung paniniwala mo, you are preaching the words of the Lord. Hindi ka naman pala naniniwala eh. Sapagkat hindi mo pinaniniwala na binigay ng Diyos kay Rodrigo Roa Duterte, yung blessing niya. Hindi mo pinaniniwala, hindi ka bibigyan ng Lord ng mga blessing para maging presidente ng Pilipinas. Acceptance is not in your heart. It is only in your brain. Sa utak mo lang yun eh. Kasi you are nag-aambisyon ka maging presidente ng Pilipinas eh. So doon lang nagko-conflict na kagad idol. Lodi kita sa boxing. Pero sa politika hindi po. Pasensya na, Mr. Pacquiao. Okay. 52% ng target population sa NCR fully vaccinated na. Aba, good news. Mahigit sa kalahati ng target ng populasyon sa National Capital Region ang kumpleto na. Ang bakuna, ito ay ayon kay Vaccine Chart Carlito Galvez Jr. na nasa 5 milyong residente or 52.3% ang nakumpleto na ang bakuna samantalang 81.72% o nasa 8 milyong residente ang nakatanggap na ng first dose. Sa NCR naka 52% na tayo ng full dose at 80% na ang first dose. Ani Galvez. Samantala, mahigit na sa 5 milyong Pilipino ang kumpleto na ang bakuna laban sa COVID-19. Samantalang 20.8 million ang nakatanggap na ng unang dose base sa data noong September 5, 2021.
target ng gobyerno na maabot ang tinatawag na population protection sa Metro Manila at mga karatig na lalawigan upang mas mapasigla ang ekonomiya sa pamamagitan ng pagbukas ng mas maraming negosyo. O nga naman, kapag tumaas yung percentage ng nabakunahan, hindi na magdadalawang isip mga taong lumabas, kumain sa labas, manood ng sine, ayun, magdisco, magkaroon sila ng kwan. Yung sinasabing dito bukas na rin yata yung yung kakanta ka. Videoke ka nga. Doon magaling ang Pilipino po. Sa videoke, pagalingan dyan sa Republika. O bibili muna ng pandesal dyan sa bakery, yung Harina Bake Shop ng ating kaibigang si Danny Hernandez. Parin Danny, thank you po sa suporta nyo dito sa Tom's Radio Toronto. Alright. So mga kababayan, lang pong inihingi ng ating pamahalaan. Maitutulong na rin natin kung tayo po ay gusto natin tumulong sa pamahalaan. Ay ayun na lang po, pabakuna tayo. Para tumaas at tumaas yung ating ma-reach na natin yung herd community. Yung sinasabi nga, sige na po. Nakikiusap kami sa inyo. Sige na. Salamat. Samantala, 42 milyong Pilipino na. Eto, ano to? Nakarehistro na sa National ID. Ayan. Alright. Umabot na sa halos 42 milyong Pinoy ang nakapagrehistro na para sa National ID. Sa kanyang ulat kay Pangulong Rodrigo Duterte, sinabi ni Socio-Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chua na hanggang nitong September 3, 2021. O ano nangyari doon? Alam mo, kung minsan na humihinto itong laptop ko. I don't know ba? May gasolina ba to? Parang yung kotse ko ginagawa because nawalan ako ng brake. Naku, mahirap pag-usapan yun. Naalala ko na naman. As of September 3, 2021, nasa kabuuang 41,970,083 Pinoy na ang nakapagrehistro sa Step 1 o ang demographic data collection. Samantala, nasa 28,682,680 naman individual ang nakakompleto ng Step 2 registration o ang biometrics capture. Kailangan po yung biometric po, ginagamit din to pag nag-apply ka sa immigration o passport, renew ng passport ng Philippine passport o kahit sa Canadian passport. Kukunan kang litrato, fingerprint, saka yung... Dito sa Pilipinas, nakikita ko yung mga nagpapakuha picture nung araw. Medyo nakangiti. Yung ganyan. Dito, bawal yung nakangiti ka, labas ipin. Kailangan seryosong mukha. Ganyan. Ayun ang gusto dito, yung pag nag-renew ka ng passport mo. Ako, next year pa ako mag-renew. Alright. Well, una nang sinabi ni Chua na target ng pamahalaan na makapagrehistro sa National ID ng 50 hanggang 70 milyong Pilipino bago matapos ang taong ito. Kabuang 1,584,621 Pinoy na niya ang nakatanggap na ng kanilang PhilID cards. Kumpleto na kasi yung PhilID cards. Nagtanong na kami. Ako tinanong ko na si Consul, si Conjen Orantes B. Castro. Kasama rin daw yung mga itong mga dual citizen. Pero hindi pa po ngayon, mauna sa Pilipinas. Dapat sabay-sabay. Hindi ba Conjen? Any rate, okay yun. Isang ID na lang papakita mo, kumpleto na lahat yung lalakarin mo. Kesa yung I need 2 pieces of identification, please. Yung ganun yun, isang ID na lang, PhilID cards. Dito nga sa Canada, iba-iba ang ID. May SIN ka, driver's license, kung anik-anik pa, hahanapan ka sa bangko, ganun. Pero yung driver's license mo, is enough. Yun lang, Dito kasi, ting birthday mo every 5 years,
saka ka magre-renew. Yung passport, 10 years. Ayan, ako 2012 nung kumuha, 2022 pa mag-expire yung passport. I have to renew it because I'm planning to go home ngayon January 2023. Ayan, second grand reunion sa San Agustin Academy with Ate Semi Calyanga and Away Jun Aquino with my cousin na Engineer Pet Cruz na mamahala po niyang preparasyon with the other members of the organizing committee. Ayan, nakakainam. Sana nga po, wala nang kwan wala nang COVID. Kung hindi, baka hindi na ako makauwi muna ng Pilipinas for so many years. No, gusto ko na Anyway, 3.9 billion pisong nasamsam na shabu. Wow, biggest drug haul ngayon taon ng PIDEA, PNP at Bureau of Custom. Nako! Pinakamalaking drug haul ngayong taon ng PIDEA, PNP at Bureau of Custom ang nakumpiskan 3.9 billion pisong halaga ng shabu at mapatay ang 4 na Chinese national sa 2 magkahiwalay na operasyon sa Zambales at Bataan. Ayon kay PIDEA Director General Wilkins Villanueva, ang tagumpay ng operasyon ay bunga ng mahusay na koordinasyon ng PNP at BOC. Nabatid na nakipagsanib persa ang PIDEA bilang lead agency sa PNP at BOC sa pamamagitan ng Customs Intelligence and Investigation Service of the CIISIG para sa pagsasagawa ng buy-bust at interdiction operation na nauwi sa isang inkwentro sa Noah's Place sa Candelaria, Zambales at nagtapos sa Tipo Exit sa Barangay Tipo, Hermosa, Bataan. Ayon sa CIISIG ng BOC, malaking puntos ang palaging koordinasyon at kooperasyon nila sa lahat ng law enforcement agency, particular na sa PIDEA, PNP, NBI, AFP at PCG upang matiyak ang proteksyon ng mga borders sa bansa. Nagresulta ang mga naturang operasyon sa pagkakumpiska ng humigit kumulang sa 580 kilos ng shabu na may estimated value na 3.944 billion piso. Kabilang dito ang 3.4 billion piso para sa 500 kilo ng shabu na nakuha naman sa Zambales at 544 milyong piso naman para sa 80 kilogram ng shabu na nasabat naman sa Bataan at pagkamatay ng 4 na Chinese nationals. Ang inkwento ay nauwi rin sa pagkakaaresto ng 3 big-time drug dealers na may Chinese descent. Pinuri naman ni PNP Chief General Guillermo Elesiar ang kooperasyon at sinabing this operation was a result of the whole of government approach in our campaign against illegal drug. Ani pa Elesiar, ang mga napatay na Chinese nationals ay mga kilalang distributors ng illegal na droga sa Luzon, particular na sa Metro Manila, Central Luzon at Region 4. Naknan Dragon, Marin Sendang, laki nito, no? 3.9 billion pesos ng shabu, 580 kilos. Nako, matindi. Mga Chinese. Nako, mabigat to. Gaganti mga to. Sino gagantihan nyo? Sige nga. Hale. Bakbakang tayo. At anyway, congratulations po sa PIDEA, Philippine National Police, at ang Bureau of Custom. Ayan, palakpakan natin yung mga yan. Ang mga general. Ayan, ano yung sinasabi ngayon ng mga kritiko ni Duterte na walang nangyayari sa war on drugs? O ayan po, 3.9 billion na naman akong piska. Susunugin lahat siya, huwag kayong mag-alala. Kung gusto nyo, puntahan nyo, pag nalaman nyo at na makasinghot kayo ng amoy,
Karamihan dyan kasi may mga amat din eh. Maraming tolongges din itong mga bumabanat sa administrasyon ni Presidente Duterte eh. Alright. At dahil sa dalawang bagyo, ang Ipo Dam nagpawala ng tubig. Nako, magbabaha to sa Bulacan. Babalikan po natin istorya yan. After some words from our friends, break muna tayo. The views and opinions expressed on all radio shows broadcast on Tom's Radio Toronto are entirely those of the hosts, guests, and callers. Our company is committed to providing truthful, honest, competent, and result-oriented service through advising and representing our clients in Canada and overseas in a wide range of immigration matters. We focus on providing support, building dependable relationships, and promoting success. We are dedicated to understanding what results you want and to helping you understand what actions we can take on your behalf. Nagpakawala ng tubig ang Ipo Dam sa Bulacan matapos sa tumaas ang level nito, dulot na walang puknat na pag-ulan na dala ng bagyong si Jolina. Ayon sa Pag-asa, dulot ng mga pag-ulan umabot na sa 101.23 meters ang water level sa dam o lampas na sa spilling level na 101 meters kaya't nagpakawala na ng tubig ang Ipo Dam Management. Alas 8 ng umaga nagsimulang magpakawala ng tubig ang Pag-asa sa Ipo Dam na may 55 centimeters. Pinapayuhan ng mga residente nakatira sa mabababang lugar malapit sa Angat Riverbank tulad ng North Sagaray, Angat, San Rafael, Bustos, Baliwag, Pulilan, Plaridel at Hagonoy na maging alerto dahil sa patuloy na pagkakawala ng tubig dam at sa patuloy na pagtaas ng water level ng dam dala ng patuloy na pag-ulan sa nasabing lugar. So bumabaha po ngayon doon. Kahapon pa yata. Pero yun po, natatanggal din daw ang baha sapagkat hindi naman masyadong marami yung tubig na pinawalan, 55 centimeters. Hindi lang po pwedeng hindi magpawala sapagkat ang kuwan po niya, 101 meters lang yan. Ang spilling level, inabot na po ng 101.23 meters. Anyway, hindi na po masyadong malakas ang pagulan yata at this moment. Kaya po, wala pang sinasabing bumabaha ng todo sa napakaraming bayan na ating binanggit. So ingat-ingat lamang po yung ating mga kababayan dyan sa mga sa Bulacan na dinadaanan. Siyempre, may ilog dyan eh. Yung Angat River. Alright. Ito po ang nagulat ako sa balitang to. Philippines welcoming Afghan refugees. Well, Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. said the Philippines
is welcoming Afghan nationals who are seeking asylum following the return of the Taliban to power in Afghanistan. In a tweet, Locsin said the country's doors are open to those fleeing from conflict, persecution, sexual abuse, and death. Locsin declined to give further details, only thanking Finance Secretary Sonny Dominguez, Paul Dominguez, and Bases Conversion and Development Authority President and CEO Vince Dizon for bringing the matter to the DFA and DOJ's attention. We stay steady where others waver. Tonight, we welcome Afghan nationals, including women and kids, seeking refuge. Our doors are open to those fleeing conflict, persecution, sexual abuse, and death. Thank you, Sonny and Paul Dominguez. Vince Dizon for bringing this to us. Locsin tweeted, no further information will be provided the public for the refugee safety and privacy. So, media, don't bother us, or rather, don't bother any of us. The matter is closed. We are not interested in publicity or thanks. This is done so no one can look at himself in the mirror, period. Locsin said. Locsin earlier said that the Philippines will not accept refugees from Afghanistan unless it is made through a government-to-government arrangement and through the respective countries' foreign or justice ministers, especially of the UK, the US, and other Western countries most active in the evacuation. Saan kaya lalagay ito ng kwan, ano? Baka dun sa mga bundok dyan sa Mabalacat, Pampanga, marami dyan eh. Ha? Sa Bataan nilagay nun yung mga Vietnamese refugee, tatandaan ko nung araw yan eh. O ngayon, maganda na tayo, baka doon na naman nila ilagay. Ha? Okay naman eh, kung talagang nangangailangan ng tulong eh. Well, balitang sports, Congressional Medal of Excellence iginawad na kay Heidi Lin. Sa kauna-unahang pagkakataon, nagbigay ang House of Representatives ng Congressional Medal of Excellence. Ito ang ginawad ng Kongreso kay national weightlifter Heidi Lin Diaz na tumapos sa 97 years na paghihintay ng Pilipinas para sa kauna-unahang Olympic Games gold medal nang manalo ito sa Tokyo Games. Well, ang nasabing medalya ang ibinigay naman, o rather, anang buhati ni Diaz ang silver medal noong 2016 Rio de Janeiro Olympics ay ginawad ng Kongreso kaya Diaz ang Congressional Medal of Distinction. Yun. Congressional Medal of Distinction ang ibinigay naman kina Tokyo Olympic silver medal winners Nesty Petesio, Carlo Paalam, at bronze medalist Humir Felix Marshall. Ang Congressional Medal of Distinction ay binibigay naman sa mga Pilipino achievers sa larangan ng sports, business, medicine, science, at iba pang larangan. Congratulations. Ayan kay Heidi Lin Diaz. Balitang showbiz naman, Ate B, tuloy na sa Senado. Tuloy na raw sa Senado si Congressman Vilma Santos at mismong ang kasama niya sa partido ang nagbanggit nito. Habang ang husband naman niyang si Senator Rap Recto ang papalit sa babakante nitong posisyon sa Kongreso. Sa Lipa City, yun District 1 and 2 yata. Nakalatag na di umano ang plano ng mag-asawa. Yan, kung sa bagay, kayang-kaya ni Ate B yung Senado. Well, maraming humihirit kay Ate B na tumakbong mas mataas pa. Vice President, ayaw Tama na yung Senador. Dahan-dahan, walang biglain at baka duguin. Paano na ngayon si Lucky? Tatakbo ba itong
Mayor ng Lipa, baka pwede. Para First Lady ng Lipa, itong si Jessie Minjola. Samantala, Sharon Cuneta papasok na sa ang probinsyano. Ito, hinihintay ni Tita Cecil. Malalagay sa panganibang task force sa Agila habang patuloy sila nagtatago mula sa mga kalaban dahil makakabanggaan ni Jerome or ni John Prats ang isang grupo ng mga armadong lalaki. Well, sa pinakahuling teaser, makikita naghihingalo na umano at duguan si Jerome habang tinatawag ang pangalan ni Cardo pagkatapos siyang mabugbog. Alis na nga ba si John Prats dahil siya ang alam ko si John Prats po, director ng Showtime. So pinamili yata ang probinsyano or Showtime. Pwede naman dalawa. Ang problema, ang layo po kasi ng Ilocos Sur. Doon sila lock-in taping yan. Ngayon, hinto. May tinawan yata ng COVID sa staff. Well, atinan po natin sapagkat ayon sa nabasa ko, panaginip lang daw yung pagkamatay nitong si Jerome o si John Prats. Okay? Alright. Samantala, papasok na raw si Sharon Cuneta na gaganap na nanay ni Julia Montes. Hindi ba si John Estrada at saka si Rosana Roses ang parents niya? Or baka anak naman ni John Estrada sa iba, itong si Julia Montes at tita lang niya dito si Rosana Roses, walang nakakalam, flashback na naman to eh. Mahilig sa flashback itong ang probinsyano at ang ibang teleserye. At any rate, well, di na po nagtatapos ang ating news at tayo'y nagpapasalamat muli sa lahat ng ating mga sponsors. Thank you very much po sa wala niyong sawang pagtulong, pagsubaybay at pagbibigay ng importansya sa lahat ng programa po ng Tom's Radio Toronto. Well, hanggang bukas po muli, alas 12, Balitang Bayan with Mon Datol, Sports Talk with Mon, and Owen at 2 o'clock. And again, news at 4. Ito po inyong kaibigan Mon Datol. Magandang gabi sa inyong lahat.